morning. Alright, good morning everyone. Tayo po ay nandito na naman po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-update tayo ng kanilang mga latagan at mga presyuhan na atin pong maibablog dito sa kasalukuyan na marami po sa ating mga kababayan na nandito at namimili ng mga isda, no? So mag-alam-alam tayo ng mga presyo ng mga latag. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so nandito tayo sa pwesto, no? Ito yung mga bubungaran natin na mga latagan. So may mga hipon po dito sa mga tumpukan. So yung mga tumpukan po ay nagkakahalaga ng 50 pesos. 50 pesos na tumpok ng hipon. 50 lang po yan. At ang mga presyo ay meron din po 100 30 pesos. na lang boss, balikpunan lang. Ayun, 320 ang per kilo. 30 po, 30. 330 per kilo ng mga hipon. So yan po yung mga latag po dito, no. Sa 50 pesos lang po ay meron na kayong mabibili na hipon. Parehas pas timbang. Ayan, parehas na timbang po. Dito po na mabibilan po ng mga hipon. At yung mga latag po dito ng mga bangus po natin dito sa Malabon Fish Market, meron din po kada piraso, no. Ang mga benta meron 70 pesos, 80 pesos, 90 pesos. So yan po yung mga latag po ng mga bangus na inyo po mabibili dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So biglang dumami na naman po ang mga latagan dito ng bangus gawa ng mga nag-harvest na. At mababa po ang mga presyuhan. Dahil gawa nga na may mga darating na bagyo, no? So yan po yung mga in-update natin dito sa latagan ng kanilang mga hipon at isda sa murang halaga. So shout out ulit sa'yo, Resty Emberga ng Tangos na Botas. Shout out sa'yo. Salamat sa iyong pagsuporta sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. Salamat sa'yo. At yung mga tawilis po natin dito ay yan po yung latagan sa halaga 50 pesos na po. Marami na, no? 50 pesos. Magkano hipon mo, Pogi? 250 lang, 250. 250. Yes. Yun ang presyohan po ng mga hipon po natin dito, no? 250 sa kada per kilo. At yung mga tumpukan po dito ng mga galunggong ay 100 pesos. 100 pesos na mga galunggong na inyo pong mabibili. Salamat, Lodi. At dito po yung mga latagan, no? So dito ang kilo po ng mga hipon ay 250. So meron po tayong mga latag dito ng mga hipon sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga tumpukan ng mga hipon. So marami naghahanap sa akin ng mga ganitong tumpukan, no, na ating po mga masugid na manonood sa aking pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So sa mga nagtatanong po, ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Ito po ang lugar na inyo pong iwe-waste dito po para makarating po kayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yan po. 100 pesos po, Nay. Yan po yung presyo, 100 pesos tumpok at mga isdang tumpukan po dito ng mga salmon mackerel. Ayan po. 100 pesos tumpukan at 160 po sa kada per kilo. $160 po sa mga bluefin tuna. So, yan po ay mga kada piraso na po ang mga bentahan po dito ng mga bangus dagupan. 160 lang, 160. Ayan po ay 100 pesos, no? Tumpukan po ng salmon mackerel, ayan. At mga tumpukan din po dito ng mga tawilis, 50 pesos tumpok. So ito po yung mga tumpukan ng mga tawilis, no? 50 pesos na tumpok. So ang dami, no? Mga lagayan po ng tumpok dito, no? 50 pesos lang po yan na inyo pong mabibili ng mga isdang tawilis. So ang daming mga bangus dito, no? Ang bentahan po nila hindi po per kilo. Ang bentahan po nila ay kada piraso. Ayan po yung mga presyo, may 100, 120, 130, 150, 170. Ayan po yung mga presyohan na mga latagan ng mga bangus na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market.
Good morning po, bossing. Mm. Ayaw ka nanonood kaya ako napunta rito eh. Oh, marami ka na pamili ngayon. So, shoutout sa'yo. Good morning. Palomer, Ayun. Castrones. Ayun. Shoutout, good morning. Enjoy sa pamimili ha. Maraming salamat. Kaya ako nagmaalam kung anong presyuhan talaga eh. Oo, pero hindi ko pa gano'n naiikot lahat yung mga latagan ngayon dito. Gawa nga ng, nag-check pa ako kung ano yung mga isda na dating ngayon kasi meron tayong paparating na bagyo. Oo nga. Salamat. Ingat pa, ingat. Salamat. At yun, at isang followers po natin na dumayo sa Malabon Fish Market dahil nalalaman niya yung mga presyo no, sa ating mga update dito po sa Malabon Fish Market. At ang mga bid po natin dito ay halagang 100 pesos na tumpok. Ayan po, makakapagluto ka na ng bola-bola. So shout out po sa iyo, nanay. Good morning po. Magandang umaga po. So balikan natin yung pwesto ni nanay at dito muna tayo sa mga latag ng mga galunggong. Yun po yung Alam galunggong. Hindi na pangmasa. medyo Pangmayaman na. pangmayaman na po ba yung presyo? Oo, 280. Opo, ganun May po talaga. 300 pa. Wala na. Napakadalang po kasi na ng mga galunggong ngayon kaya medyo mataas ang presyo. Kahit nga po yung burot na dati pong mura mabibili ngayon, ganun na rin po yung presyo. Wala na. Taghirap na. Ayaw mo ng tao, may 300 kilo. Hindi pwede din naman kumain. Napakadalang po kasi talaga, no? Magkano kilo ng burot? 460. Oh, yun ang mga per kilo na yun. No? Malaki yan ah. So, na-enjoy po sa pamimili talagang mataas ang presyo po ngayon, lalo na ngayon may bagyo pa. At napakadalang po mahuli ngayon sa dagat. Ay, tsaka sinano ko. Kahit mahal, basta ayos ang timbang. Ayun ang sinasabi ko kay nanay. Basta parehas po, nay, na kahit mahal, bibilan ka ng mga customer. Dahil sa parehas po ang timbangan po talaga. Ayun. Si nanay, masugid ko manonood yan sa pagbablog ko sa bahay ng Malabon. Manloko kami, karma yun. Ayun. So, nay, maraming pong salamat, nay. Thank you po. Ingat sa pamimili. Oh, thank you. Thank you po. Pag madaya. Ayun si nanay, ha. Masugid ko manonood yun, si nanay. Lagi nakasubaybay yun sa vlog ko. Ilan po? Kuya. Pasensya na po kay mami. Salamat pa. Thank you, bossing. Salamat. At ito po yung mga 50 pesos tumpukan po ng mga isdang tawilis. Ayan. At mga sapsap po natin sa halagang 50 pesos. So, yan po yung mga presyuhan na mga latag po dito ng mga tumpukan. At 100 pesos po tumpok ng mga syabeta. So, dito rin po yung mga tumpukan po ng mga tawilis din po ay 50 pesos, no? So, makakapagkilawin ka na ng mga ganitong klaseng isda na tawilis na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. At ganito rin po yung mga tumpukan 50 pesos din po. Napakadami na, oh. Tapos mga sariwa din po mga sapsap. Ayan, halos mag 1 kilo na yung mga latagan po dito ng tumpukan sa halagang 50 pesos na mabibili po sa Malabon Fish Market. Sandamakmak po yung mga bigayan po dito ng mga isdang tumpok. Yan po yung mga update natin sa mga 50 pesos tumpukan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang dami, no? Halos mag 1 kilo na yung mga bigayan po nila ng mga latag. Mas lalo po ito, oh. 50 pesos lang po yung ganyang karami. Sariwang-sariwa po mga tawilis. 50 pesos lang po yan na inyo pong mabibili. So sa pagtingin po ng mga isda, check po muna bago nyo po pili, no? Pero sa akin, nakita natin at ganito talaga yung mga latagan ng mga isdang tawilis, no? 50 pesos na mga tupok. Marami po kasing tawag yan, tay. Tunsoy, tawilis, dapan. Pero ano talaga tawilis? Tawilis po talaga ang original na pangalan po ng mga ganyang klaseng isda. Yan po yung mga nahuhuli sa Batangas. Ito galing nga Batangas yun, tawilis. Hindi, yung mga nahuhuli din galing naman yan sa Manila Bay. Kasi yung sa Batangas, halos pagkakaparehas na po yan kasi tumatapon din po doon yung mga isda na pupunta rin po sa Manila Bay. Lager. Inaano kita. Boss Lando Explorer po. Lagi ko nag-ano sa'yo. Pampanto ko yun eh. Pampaantok. Sabon. Papatulog lang pag papahinga. Lagi ako nakaano. May light pa nga eh. Para, minsan pa nga nakakasingit ka sa akin ng ano. Na... Biglang papasok yung sponsor. Opo, sponsor. Kayo po ba yun? Oo. So shout out po tayo. Maraming salamat po sa pagsubaybay kay Boss Lando Explorer.
shout out po. Enjoy po sa pamimili tayo ha. Salamat po. Di ba nakakasingit? Pinagbibigyan ko na para ako, sponsor yan. Kasi po para malaking tulong na rin po yan sa mga vlogger. Yung mga Wala sponsor naman, na. naka-wifi naman ako, kaya ano, walang problema. Only wifi. Oo. Sige po tay, salamat po. Okay, sige. Ayan po, no? Gusto ko talaga sa Okina. Mm, Meron marami ban meron. mahaba po, ang dami po mga latagan po ng mga... Hindi, alas lahat po, ganito po yung latag na mga isda. So yan po no, yung mga 50 pesos na mga tumpok. Talagang napakarami talaga ng mga bentahan po nila ng latag. Yan po yung masarap na bluefin tuna na masarap sa mga gata no. Paksi po muna ninyo at bago po gataan. So 200 pesos isang piraso po ng mga bangus dagupan at meron din pong tumpukan talagang 120. So tuloy-tuloy pa ang ating update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyo ng mga bangus no. Ang bentahan po ay kada piraso na po at hindi na po nila kinikilo. Kada piraso po at kayo na po ang bahalang mamili ng inyong mabibili po mga bangus dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss, magandang umaga. Boss, magkano yung sapsap? 320 ang per kilo ng sapsap. Sa bisugo. May patong agad 50. Basta vlogger, 50 agad ang patong. Kaya yung mga gustong dumikit sa akin para mamili, wag po muna kasi mataas ang presyo ko ngayon. 350. Pero pag kayo bibili, 300 pesos lang. Magkano po dito sa Salay tsaka sa bisugo? 340 ang per kilo po, no? Yan po yung mga fresh na bituga sa Salay Pinto. At mga tanigi po natin sa presyuhan. Yan po yung mga mabibili po mga isda dito sa Malabon Fish Market. Boss, salamat ha. Thank you. So tuloy pa. At mag-update pa tayo na mag-update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latag na inyo po mapipili o mabibili. So shout out po Ate Pam, good morning sa iyo. At pasupport po natin si Vendor Mix Official ng kanyang account sa YouTube channel. Pasupport po natin ang kanyang pagbablog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning po Ate Pam, shout out po. At ang kanyang mga latag po, no? Ito po yung 150 per kilo na mga bangus pandaing na inyo po mabibili. Yan po ang latag po dito ni Vendor Mix Official. At mga sariwang tawilit sa halaga 50 pesos na tumpukan o 90 dalawa binebenta po, no? So yan po yung mga tawilit sa latagan na mura-mura po ninyong mabibili. Nakakapagkilaw na po kayo at sariwang sariwa po talaga. Dito ay 150 po ang kilo ng mga bangus, wala pong tumpukan. At sa kabila po ay ganun din po ang presyo, 150 ang kada per kilo. So napakarami sa ating mga kababayan po ang namimili, no? Dito sa Malabon Fish Market. So shoutout po sa inyo. Magandang umaga po. Tepam, salamat. At dito tayo sa kabila kay Kuya Romy naman po tayo sa kanyang mga latagan na ating pong ma-update. Kuya Romy, magandang umaga po sa iyo. Ayun, maganda po sa umaga si Boss Lando Explorer, no? Update ko lang po yung mga presyo po ng mga tilapiyang Batangas po ninyo. Magkano po ang presyo? Shoutout po, magandang umaga po. Shoutout. Ayun, no, si Nanay Josie. Magkano po ang kilo? Bangus dagupan natin. 20, Bustando. 20. Yes. 120 sa tilapia maganda. Ayun po yung mga presyo, no? So, shoutout po Nanay Josie. Good morning po. Ayun, good morning. Ayun, what? Mama, chup-chup. Ayun, shoutout po sa mga taga-ibang bansa, mga OFW po natin. Shoutout po. Good morning pa. So, yun po yung presyohan ng mga latag po dito ni Kuya Romy ng mga bangus, dagupan at tilapiyang Batangas na inyo pong mabibili sa kanyang pwesto. So, Kuya Romy, may nagtatanong at nagsasabi sa akin sa mga latagan daw po at yung mga timbangan daw po. Pwede po bang pakialis yung timbangan? Opo. Tapos ipapatong natin yung lalagyanan. So para bago nila masimulan yung yung pagtatanong syempre ako naman si Boss Lando, papakitaan po natin sila kung ano po talaga ang tunay na timbang.
So ito po yung mga ano man po dito ng mga timbangan po nila na nagbebenta po dito ng isda, no. So ito po. Ayan po, tapos lagay po natin. Ayan po ha. So yun po yung ating timbangan na pinakita po, no, na sabi nyo nga po, yung paglagay po ng mga lalagyanan sa ibabaw po ng mga latagan po at mga nabibili po mga isda sa bahay po ng Malabon Fish Market, yun po at nasa tamang posisyon naman po ang mga timbang, no, at yung mga lagayan po nila. So hindi po tayo nagano at pinakita ko po sa inyo yung kanyang Kaya dinalang kita. timbangan na kada lalagyan po ng isda, no. So maraming salamat po sa mga nagtanong at nag-concern kay Boss Lando Explorer. Salamat po sa inyong lahat. So tuloy pa ang ating update dito po sa Malabon Fish Market at mag-update tayo kung ano man klaseng laman dagat ang ma-update natin dito naman po sa Isdang Bato. Sa kahabaan po nito. Kuya Rami, maraming po salamat. Salamat po. Ayan, mga nilalatag at mga bangus po yung mga latagan po dito at mga may bagong dating po ng mga isdang bitilyo. So shout out po, bossing. Good morning. Yan yung mga latagan po dito ng mga bangus, dagupan at bagong dating na mga isdang bitilya. So hindi pa natin alam yung presyo. Magkano po ang kilo? Sa bitilya. Magkano nga? Ngayon 200 pesos po sa isdang bato na isdang bitilya, no? So yan po yung presyohan ng mga latag po ngayon dito. Salamat po, salamat. At yun nga po yung mga update natin, no, sa mga nakikita natin dito sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga latagan po dito. So, mga chabeta 180, no. Bakos 100 piso ang isa. At mga isdang bakoko at mga pink salmon sa latagan. So shout out sa inyo mga Lodi, good morning. So ito po yung mga nadatnan natin mga isdang bato sa kanilang latagan. So bubuli, magkano ang presyo? 180. Bitilya magkano? 200 pesos din po ang per kilo dito ang bitilya. Sa sagiti, 200 pesos po ang mga per kilo. So yan po yung mga latagan po na inyo pong mabibili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat, thank you. Dito naman tayo sa magagandang mga latag naman po ng mga dalagang bukid. Ayan, mga dalagang bukid. Magkano presyo ng dalagang bukid? Ayun, 200 pesos po no, na presyo ng dalagang bukid dito kay Boss Aris. Boss Aris, magandang umaga sa iyo. Good morning at may latag ka ngayon at magaganda yung mga latag mo ngayon ng binluan. So ngayon lang ulit tayo nakakita ng mga isdang binluan at meron din po tayong mga isdang pagi. Ayan. Mga pagi po na inyong mabibili na masarap po yan sa lutong gata, no? Isdang pagi. Yan po yung laman ng isdang sagiti. Ayan, sagiti. Masarap din po sa sinigang, no? So yan yung mga latag ni Boss Aris. Magkano yung sagisi mo? 200 pesos sa binluan. 180. 240 ang per kilo. 180 sa bubuli. So yung ano mo, yung torsilyo, 200 po ang mga per kilo, no? So yan po yung update natin sa latagan po ng isdang bato ni Boss Aris. So shout out at maraming salamat sa mga in-update natin, no, sa kanyang mga latagan. Salamat sa iyo, Boss Aris. Thank you sa binigay mong update sa mga latagan po ng isdang bato, no? So ngayon pa lang po maglalatag si Nanay Noemi. So marami pa rin mga dalagang bukid at yung mga latag dito ni Nanay Noemi, no? So mga lapu-lapu na bago pa lang po ilalatag dito po sa Malabon Fish Market. Ano gusto mo, te? O, 200. Ayun, mga sagisi po. Good morning po, Nanay Noemi. Ba't ngayon pa lang po kayo naglalatag? Ibig sabihin galing po kayo ng Market 3. Ayun pala. Marating pala. May pa lang pala kayo nakahango ng mga isda at kayo lang po may tindang lapu-lapu. Pamaan. Nakabagong gabi. Magkano yung presyo ngayon yan ay lapu-lapu nyo? 300 lang.
Ayan, 300 pesos po sa mga lapu-lapong ganda, oh. Ah, kuya, ano gagawin? So, yun po yung update natin sa latag ni nanay kasi ngayon pa lang siya maglalatag at hindi pa natin ma-update yung iba pang klaseng laman dagat na ma-update natin, no? So, maraming salamat po, Nanay Noemi. Pasensya na. Opo. Sige po, at maglatag po muna kayo ng inyong paninda. Salamat po. At yun na nga po at na-update natin yung mga latagan dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shoutout sa inyo. Good morning. At maraming salamat sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? So may mga latagan na po ngayon na ating na-update na mga isdang bato kahit pa paano ay may nahango rin po sila sa market tree para maibenta sa ating mga kababayan. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.